Hello mga kakitsinitas, kitsinitos. Ito yung ating nagawa o nalutong kaldereta na pork ribs. So, sa lahat kasi ng kaldereta, kalderetang Batangas ang pinaka na sasarapan ako, hindi siya magulay. So, samahan niyo ako para gawin natin ng sabay-sabay ang ating pork ribs kaldereta, kalderetang Batangas. So ngayon ay atin munang i-pan fry yung ating carrots at yung ating patatas hanggang sa medyo half cook lang siya. Fry lang natin yan hanggang siya ay maging golden brown. Habang minamarinate natin yung ating pork ribs. Ayan, okay na yung ating patatas at carrots. Transfer muna natin sa isang plato at i-set aside. I-off muna natin yung apoy. Ang rason kung bakit half cook kasi
maluluto ulit siya mamaya pag nilagay na natin siya sa karne. Yung sa pinakahuling step ng ating pagluluto ng kaldereta. Ang rason din kung bakit hindi siya pwedeng lutong-luto dahil madudurog yung ating patatas. At ngayon, i-on na naman natin yung ating apoy. Na may high heat na number 4 or medium heat. At sa same skillet o sa same wok o sa same anong gamit nyo na pinag-fryan ng inyong patatas at ng inyong carrots, igigisa naman natin o isusutay natin yung ating sibuyas. Yan. Maraming sibuyas, mas masarap. At syempre yung ating garlic. Yan. Hanggang siya ay maging golden brown. At lumabas na yung kanyang bango. So, ang kasunod ngayon ay yung ating marinated na pork ribs. So, nakita nyo naman, minarinate natin siya. So, sa loob ng 3 oras. Mas mahabang pag-marinate, mas maganda. Okay, kunin natin yung ating pork ribs. Ayan. So, na ito yung ating pork ribs. Ilalagay na natin siya ngayon sa ating ginisang sibuyas at bawang. Ikip muna natin yung sauce at mamaya natin siya ilagay. Dahil isasangkot siya muna natin siya. Natin siya hanggang siya ay lumambot. At i-high heat muna natin siya para siya ay mabilis siyang kumulo. Pagkulo na siya, saka na natin i-turn into the medium heat. Habang sinisimmer natin siya para siya ay lumambot hanggang sa maluto na yung ating spare ribs o yung pork ribs natin. Okay, hintay natin yan. So, ngayon ay mag-start na ang ating count, no? Kasi nasa boiling point na yung ating pagpapakulo. Pag nasa boiling point na, pwede na natin siyang i-turn into low, medium to low. Yan, kasi magsisimmer na tayo. So, pinaka-the best na medium to low is number 3, heat. Kasi pag sobrang mainit, madali siyang matuyo yung water. Maganda yung medyo slow cooking para na-preserve yung lasa niya. Hindi siya matutuyo. Para at pag magdagdag tayo ng tubig, mawawala ang tubig. Mawawala rin ang lasa niya. So, mas maganda, medyo slow cooking at para hindi mabilis matuyo yung kanyang tubig. Alright, hintay natin ngayon. So, start na tayo ng count.